Magandang araw! Ako si Chef Abby at ito ang Lutong Pinoy! Hindi po tayo magluluto ngayon, pero magbibigay ako ng dapat pag-ingatan kapag nasa kusina, lalo na sa mga bata. Mga bata, hindi naman masama na tumulong tayo sa kusina. Kailangan lang natin mag-ingat para hindi mapahamak. Una, wag na wag makikialam sa mga oven, kalan, at lutuan kung walang kasamang nakakatanda sa inyo. Ang salitang kalan ay tumutukoy sa lutuan na karaniwang ginagamit sa Pilipinas. Hindi laruan ang mga lutuan. Mainit ito at pwede kayong mapaso o masunog. Ang salitang paso ay tumutukoy sa sugat na natatanggap kapag nadikit ka o nalagyan ng mainit na bagay. Ang salitang sunog naman ay kapag nalagyan o nadikitan sa apoy o kapag nag-apoy ang isang bagay. Kapag nasa kusina, mag-ingat din tayo sa mga matatalim na bagay. Gaya ng mga kutsilyo, tinidor o pambukas ng dilata at pambalot ng mga gulay at prutas. Ang mga sinabi ko ay mga babala. Ang mga babala ay paalala na nagsasabi kung kailangan nating umiwas o mag-ingat o sumunod sa isang kautusan. Marami tayong nakikita nito sa kalsada, sa mga lugar ng trabaho, maging sa paaralan. Kaya kapag may nakita kayong babala, basahin itong mabuti at sumunod dito. Sunog, babala. Kailan mapasok? Oh, Abby, anong ginagawa mo? Ate Michelle, inaayos ko lang po itong mga salita gamit ang pagkasunod-sunod nila sa alpabeto. Sunog, mapaso, kalan, at babala. Anong dapat mauna? Ang salitang sunog na nagsisimula sa titik S o ang salitang mapaso na nagsisimula sa titik M? Mapaso ang mauuna dahil una ang titik M sa titik S sa alpabeto. Sa mga salitang sunog at kalan, anong dapat mauna? Kalan ang dapat mauna dahil una ang titik K sa titik S. Sunog at babala, alin ang dapat mauuna? Ang salitang babala ang dapat mauna dahil una ang titik B sa titik S. Ang salitang sunog ang nasa huli ng ating listahan. Pagkumparahin naman natin ang iba pang mga salita. Alin ang dapat mauna? Ang salitang mapaso o ang salitang kalan? Una ang kalan dahil una sa alpabeto ang titik K kaysa sa titik M. Alin naman ang dapat mauna sa mga salitang mapaso at babala? Una ang babala dahil una ang titik B kaysa sa titik M. Dalawang salita na lang hindi pa natin napagkumpara. Alin ang dapat mauna? Ang salitang kalan na nagsisimula sa titik K o ang salitang babala na nagsisimula sa titik B? Ang salitang babala ang dapat mauna dahil nauuna ang titik B kaysa sa titik K sa alpabeto. Ito na po ang kanilang pagkakasunod-sunod ayon sa alpabeto, Ate Michelle. Babala, kalan, mapaso at sunog. Tama ka, Abby! Parang may naisip akong laro na pwede nating laruin ngayon. Gusto niyo ba? Sige Opo! Sige. Yay!